Hello sir, mga ma'am. Ito, ibabalik ko sa workshop itong aking sasakyan. Na-damage ko kasi yung pintuan kasi umatras ako sa garage namin. Hindi ko napansin na nakabukas yung rear door ko, right hand. So siyempre kasalanan ko rin yun. Isang part ng negligence na hindi ako nag-check bago ako nag-atras. So dinala ko ito kahapon pa, pero hindi ko natapos. Hindi sila natapos dahil siyempre minasilyan muna yung nayupi at konting pukpok. Malit lang naman ang damage, pero siyempre gastos. Yun ang ano dun, yun ang masakit, yung gastos. So ito, pipinturan na lang. Nakapag-preparation nila siya nakapon. Sige sir, ma'am, kita-kits tayo dun sa shop. At pakikita ko kung paano nila pipinturan, siyempre kung magaling sila. Okay. Reggie Auto Finishing Painter and Body Repair Specialist in Urethane Finish, Mabical, Florida Blanca. Ito sir, mga ma'am, dito ko pinagawa itong aking sasakyan na na-damage yung pintuan. So ito, nandito ako ngayon. Yan ang na-damage niya, kitang-kita ito, mga sir, mga ma'am. Yan. So ang mangyayari, itong buong panel ang re-repeat nila. Yun. So makikita natin ang outcome nito. Yan. Dati na ako nagpapagawa rito. Magagaling ang mga painter nila rito. Yan.
Sir, matagal ka na rito, ano? Wheels po. Ha? Wheels. Yun. Ano pangalan mo, sir? Romel po. Romel, yun. Sir Romel, oh, shout out ka, oh. Yun. Magaling humagod ng masil ito. Pwede mong pag-gana eh, pag-vlog na eh. Oh, pa-vlog yan eh. Kahit ako rin din Florida bikers, kaya wira ako. Ay, pero ko po. Ate, yan po yung si Boss J. Akin na kang Ronald yan. Ay, kumusta ko po? Kaya yung grupo yung, naipong grupo yun? GFB, FB, GFB. Nasigang. Nasigang, kumusta ko po? Yan. Ako yung Reggie, maminturan na po sir. Yan. Si Sir Reggie, siya may-ari ng ano, ng nitong painting shop. Ito, magaling mga bata niya rito. Yan. Yan, yan. Ito yung sa akin. Nadali ko sa garahe. Yan. Akin na ka kanya, sir. Ah. Much later.
ang boss yung Reggie? Oo. Oo. Ayan sir, mga ma'am, oh. Ang linis, ang ganda. Maraming salamat kay Mr. Reggie Lumalo. Ang galing gumawa ng mga bata niya at saka yung pintor. Sobra solid mga sir, mga ma'am. Nandito lang ito sa may Mabikal, Florida Blanca. Mabikal to, no sir? Ito po. Dati po Mabikal. Ayan, sa Valdez ako tayo. Ayun. Kaya dito, oh, mga sir, mga ma'am. May problema sa pintura. Yan mga ipi. Simple lang. Punta na si Sir Reggie. Yun.